Yan ang bird's eye view ng paanang ampalayahan. Yan. Ito yun. Ito yun. Sa unahan ng kawin na yung mataas na yon. Yan, yan, yan. Yan nagsisimula ang silihan, papunta ron. Yan ang silihan. Mamaya lalapitin ako ron para makita lang yung lawak ng ampalayahan. Ito yung nasa kabila. Ito yung sa east side. East side ito. Yan ang ampalayahan. Mahigit pa siguro siyang buwan ito mamumunga. Pero ngayon bagsak ang presyo ng ampalaya. 20 lang. Nagsimula sa 30 din na tumaas. Bumaba pa. Mahina ang dating. Mahina. Marami pang nasisira. Ngayon. Yan. Nagpupuno ako ng tubig. Kasi mag-i-spray ako ng pang-insekto. Mag-i-spray ng pang-insekto. Dahil yung maraming yung nga pala yung okay, lapitan natin ito. Yan ang aking may talong. Hindi na makaramihan. Yan ang talong. Yan ang eggplant farm. Pero meron din ito na harvest. Mga 5 kilo. Ganun. Okay. Malapit na mapuno. Kasi mag-i-spray ako ng ito. Kailangan may spray na insecticide. Okay. Yeah.